Mga kaibigan, pamilyar ba kayo sa mga propagandista? Sa video na ito ay makikilala natin ang isang bayaning taga Camarines Norte. Opo mga kaibigan, isa siyang Bicolano. Pero bago yan, kung kayo ay bago lang sa ating YouTube channel, pakipindot na po ang like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para update kayo sa mga susunod pa na video. Opo mga kaibigan, isa siyang taga Mambulaw, Camarines Norte. Siya si Jose Maria Panganiban. Si Jose Maria Panganiban, Enerverga ay isang propagandista, isang linguistiko at manunulat. Isa sa pangunahing manunulat at taga-ambag para sa La Solidaridad sa ilalim ng sagisag na panulat na Jam Apa at JMP. Siya ay isinilang noong ika-1 ng Pebrero taong 1863 sa Mambulaw, Camarines Norte. Siya ay anak ni Vicente Panganiban at Juana Enverga. Ang kanyang ina ang nagturo sa kanya ng kartilya, katon at katekismo. Noong mamatay ang kanyang ina, lumaki si Panganiban sa kanyang ama na isang clerk of court sa Daet na capital town ng Camarines Norte. Pinag-aral siya ng kanyang tatay sa El Seminario del Santissimo Rosario sa Nueva Caceres sa Naga, Camarines Sur. Siya ay ginabayan ng kanyang guro at rector ng seminaryo na si Padre Santoja. Kamit niya ang mga papuri ng kanyang guro dahil sa kanyang kakayahan na madaling maunawaan ang kanyang mga aralin. Sa edad na 12 ay pinagdalubhasaan niya ang Latin at Espanyol. At sa edad na 15 ay ang Klasiko at Natural Sciences. Siya ay mahusay sa pagsusulat at mga ideya. Dahil dito pinuri siya ng Gobernador General ng Castilla na nagkataon bumisita sa probinsya at narinig siyang magsalita sa isang programa sa paaralan. Noong Abril taong 1878, sumulat siya ng A Nostro Obispo bilang parangal kay Obispo Francisco Gainza na bumisita sa Mambulaw. Lingid sa kaalaman ng marami sa kanyang mga kapwa Bicolano ay ang superior na mga kredensyal sa akademya ni Panganiban bilang isang mag-aaral sa seminaryo na may mga gradong sobresaliente na ibig sabihin ay mahusay sa lahat ng asignatura. Natapos ni Panganiban ang kursong filosofiya noong 1882. Sa tulong ni Padre Santoja na rector ng seminaryo, nakapag-aral siya sa San Juan de Letran. At natapos niya ang Bachelor of Arts noong 1883. Pagkatapos ay kumuha siya ng kursong medisina sa Universidad de Santo Tomas. Habang nag-aaral siya ng vocational course sa agriculture sa San Juan de Letran. Kung kaya noong 1885 natanggap niya ang titulo na agricultural expert sa San Juan de Letran habang siya ay nag-aaral sa Universidad de Santo Tomas. Noong 1887 habang siya ay nasa universidad ay isinulat niya ang Anatomia de Rehins na kinilala bilang isa sa mahusay niyang katha. Nagkamit rin ng parangal ang mga isinulat niya na tungkol sa general pathology, therapeutics at surgical anatomy. Ang isa sa kanyang akda ng antolohiya ay tinipon ni Padre Gregorio Echevarria, rector ng Universidad de Santo Tomas at ipinadala bilang exhibit sa 1887 Exposition General de Filipinas sa Madrid. Noong 1888, ipinagpatuloy ni Panganiban ang kanyang pag-aaral ng medisina sa Universidad de Barcelona sa Espanya. Habang siya ay nasa Espanya, nakilala niya ang mga Pilipino na propagandista at nabasa niya ang mga isinulat ng mga Pilipino propagandista. Naging dahilan ito para sumapi siya sa Asociación Hispano-Filipina at La Solidaridad. Sumulat siya tungkol sa maling sistema ng edukasyon sa Pilipinas, at ang hangarin ng malayang pagpapahayag ng saloobin ng mga Pilipino. Sumulat din siya ng mga tula at maikling kwento gaya ng Ang Lupang Tinubuan, Noches en Mambulaw, Sa Aking Buhay, Bahia de Mambulaw, La Mujer de Oro, Amor Mio, Clarita Perez at Condeng. Kinilala ni Jose Rizal ang kanyang husay sa pagsulat at dakilang adhika para sa bansa. Ang ilan sa mga artikulo na isinulat niya ay El Pensamiento, La Universidad de Manila, Su Plan de Estudio, Los Nubas at Ayuntamientos de Filipinas.
Noong ika-25 ng Abril taong 1889, lumagda si Panganiban ng petisyon na naka-address sa Spanish Minister Colonist na humihiling na magkaroon ng representative ang Pilipino sa Spanish Cortes or Spanish Assembly. Habang nasa Spain siya ay inaral niya ang iba't ibang lingwahe gaya ng German, Italian and French. Nang magkaroon ng tuberculosis si Panganiban, humingi siya ng paumanhin kay Jose Rizal sapagkat hindi na siya makakatulong sa kilusan. Ipinagtapat niya kay Rizal na kung mayroon lamang siyang lakas na kagaya ng dati ay patuloy siyang makikipagtulungan hanggang sa mapait na wakas. Sukatan ito ng pagiging makabayan ni Panganiban at ang kanyang dedikasyon sa layunin sa kabila ng kanyang karamdaman sanhi ng tuberculosis, nagpatuloy siya sa pakikibaka ng reforma. Ika-19 ng Agosto taong 1890 namatay si Panganiban sa kanyang boarding house sa No. 2 Rambla de Cañaletes, Barcelona, Spain. Siya ay inilibing sa libingan bilang 2043 sa Southwest Cemetery sa Barcelona. At ang kanyang libingan ay may epitaph na, "Dito nakalagay ang tagapaghig-antay ng karangalan ng mga Pilipino," na isinulat ni Graciano Lopez Haina. Nagluksa ang mga Pilipino propagandista ng Europa sa pagkamatay ni Panganiban. Pinapurihan ni Jose Rizal si Panganiban bilang isang mahusay na kasama sa paggawa at sa kahirapan. Ang nakakalungkot ay ang pagkamatay niya na hindi pa natatapos ang marangal na misyon na itinadhana sa kanya. Sa kanyang natatanging kakayahan. Ang mga labi ni Jose Maria Panganiban ay nakabalik sa Pilipinas sa tulong ni Dr. Domingo Abella, isang mananalaysay na kaprobinsya ni Panganiban sa Spain. Ang mga labi ni Jose Maria Panganiban ay nakahimlay na ngayon sa pedestal ng Jose Maria Panganiban Monument na inilagay ng National Historical Institute sa Panganiban, Camarines Norte. Ika-1 ng Desyembre taong 1934 sa pamamagitan ng Act No. 4155. Ang bayan ng Mambulaw sa Camarines Norte ay pinalitan ng pangalang Jose Panganiban bilang parangal sa kabayanihan ni Jose Maria Panganiban na anak ng Mambulaw. Ilan pa sa mga ipinangalan sa kanya bilang pagkilala ay ang Panganiban Drive sa Naga City na dating Calle de Legazpi. Mga itinayo na monumento ni Jose Maria Panganiban sa Hagonoy Central School sa Gabaldon ng Hagonoy, Bulacan, Naga Central School 1 Naga City, Camarines Sur, Jose Maria Panganiban Monument, sa Panganiban, Camarines Norte, at sa Provincial Capitol Ground sa Daet, Camarines Norte. At yan po mga kaibigan ang talambuhay ni Gat Jose Maria Panganiban. Kung kayo ay di pa nakapag-subscribe ay pindutin na ang like, subscribe, at notification bell para update kayo sa mga susunod pa na video. Thank you for watching.